So hello, what's up mga Kadong TV? Nagtataka ba kayo kung bakit naka-earphone na naman ako? Dahil po guys, ang ating video ngayon ay mag-voice over na lang po ako kasi ating topic ay about kay Tubebuddy at saka kay Vidiq. Pag-uusapan natin kung talaga ba nakakatulong po ba siya sa ating mga small YouTuber at mga YouTuber. So, bago po natin simulan itong aking video, panoorin niyo muna po itong aking intro. So, huwag kayong maalis dahil magbabalik si Don TV. Tadaan! So hello guys, ako nga po pala si Kuya Don TV no, na nag-upload po na about sa YouTube tips at mga recent upload ko din po ng mga video ay about po sa pwede na tayo kumita online. Yung ating content po ngayon ay about po kay Vidiq at kay Tubebuddy. Pero bago po ang lahat, pwede po bang i-subscribe po muna? Subscribe mo muna tayo sa aking channel upang sa bawat pag-upload ko, always updated po kayo. So yun nga po guys, Don TV. Okay, nakasubscribe ka na po ba? Then mag-umpisa na po tayo. Paano nga po gamitin si Tubebuddy at si Vidiq? Pero bago ang lahat, disclaimer naman po, hindi pa ako professional. Kumbaga, ito lang po ay base po sa aking sariling research about po sa kanila. Pero sa totoo lang po, itong si Tubebuddy at si Vidiq ay talagang legit na tool po talaga ni YouTube sa pag-umpisa po ng channel. Pero na guys, paano nga po ba siya gamitin? Lagi na po tinatanong, di ba? Paano po ba siya gamitin? So, titignan mo ko lamang po guys kung paano nga ba gamitin si Vidiq at si Tubebuddy. Okay, di ba kapag nagsiset up po tayo, pag nag-upload po tayo ng ating mga video, kailangan po siya ng mga tags. Kaya po yan, di ba? Yan, di ba? Yan po yung mga tags po guys. Yung mga tags na yan guys, yan ang pinaka-importante sa ating mga video kung matagpuan po ng mga ibang YouTuber ang ating mga videos at ang ating channel. So, ito po ang pinaka-importante guys. Yung SEO score. Yan tinatawag. So, makikita niyo po dito ang ating SEO score ay 34.5 over 100. Okay na din po yan guys. Kaysa naman po wala po tayong score. So, yan po ang pinaka-importante guys. Checklist. Yun. Diba? So, yun mga guys. Dahil nga po dito ba? Tapos tayo dito. Ito ang nagagamit po natin si Vidiq at si Tubebuddy upang makakuha po tayo ng mga gandang mga tags para makikita po natin gaya po kapag nagsisearch po tayo, diba? Kung yung search po kasi tayo sa YouTube, kailangan po talaga ng tags ng mga videos natin upang ma-search po nila agad. So gaya po dito, kung ano po kasi yung pinaka-updated na mga videos na mga nagpo-viral, pwede din po natin tignan ang kanilang mga tags gamit po ni Vidiq na wala po kay Tubebuddy. Si Vidiq po kasi ginagamit ko po siya sa tags ko na para makita po ng mga ibang viewers. Kasi si Tubebuddy po, mga subscriber lamang po ang kanyang pinapapakitaan ng ating mga videos. Kaya itong dalawa po talaga na Tubebuddy at saka si Vidiq ay pinamalaga po talaga. Pag gusto niyo po talaga mag-umpisa maging YouTuber. So yun naman po guys. Yun diba? Meron po siya mga nire-recommend tags. Kaya po dito,
Tapos si Classic TV ay pang number 14. Pero pwede din po natin siyang gamitin pang, para sa tag po natin para agad-agad po siyang ma-discover. So hindi nyo lang po din alam guys, itong si Tubebuddy at si Vidiq ay pwede din po tayong gumawa ng thumbnail sa kanila na libre. Pero guys, sasabihin ko lang po guys kung mag-umpisa ka pa lamang pong YouTuber ay ka po munang bibili o mag-purchase ng kanilang mga plan. Kaya po dito kasi gaya po sa akin guys, nag-umpisa pa lang po ako guys. Ayun, 1,200 views na pala. Kaya guys, starter pa natin ay starter pa lang po tayo ang ating license. So kailangan na po natin i-update. Pero sa totoo lang guys, hindi pa po ako nag-update dito dahil nga po ay marami po ay mag-umpisa pa lamang na nag-vlog. Kapag siguro guys, kapag gusto natin po natin na mas dumami po ang ating mga tags, pwede din po tayong bumili ng plan nila. Pero hindi ko pa nare-recommend guys. Kasi nyo yan kung gusto nyo para mas dumami po ang tags. Hindi po kayong mag-alala guys, hindi po siya scam, hindi po siya kung ano-anong tool. Mga talagang certified by YouTube po talaga siya guys. Partner po ni YouTube si Vidiq at si Tubebuddy guys. Kaya huwag po talagang mag-alala. So yan na lang guys. So hanggang dito na naman po guys. Sana meron na po akong konting na-share sa inyo tungkol kay stop po muna. Sana marami po kayong matutunan. Salamat guys kasi napanood nyo po ulit. Sana meron po kayong konting natutunan sa ating tutorial na naman po ngayon. Maraming salamat guys. Kapag napadaan ko po dito sa aking channel, baka gusto mo din mag-subscribe. Okay, don't TV. Sign off. See you in my next video. Bye-bye. Ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan